PNP Chief of Police ng Rosales Police Station, si Police Major Noel Kabakungan. Ayan, magandang umaga sir. Maraming salamat po sa pagpapaunlak. Kamustahin po namin yung naging investigasyon niyo po. Kaugnay nga po dito sa naganap na insidente dito po sa inyong bahagi. Yes, magandang umaga po sa IFM Tagupan and magandang umaga din po sa ating mga tagapakinig. And regarding naman po sa ating naganap na aksidente kahapon po, bandang 2:00 po, habang binataypay po ng isang dump truck yung kabahan po ng Manila North Road sa may bandang Carmen West sa Rosales, Pangasinan, nang siya po ay nawalan po ng preno. Kaya sanhi po na mapunggulo po yung mga sasakyan na sa kanyang mga bandang harapan. At the same time, yung mga sasakyan din po na side street niya, yung mga papunta din po ng south going to Villasis. And ito nga po, nagresulta po sa na-involve po sa aksidente ay 13 na mga sasakyan na pang 14 po yung yung dump truck na minamaneho po ng Taga-Nueva Ecija. So ito po ay kinabibilangan ng isa pong Fortuner, isa pong Vios, dalawa pong pick-up, and isang Montero po, tatlong 10-wheeler truck, tatlong tricycle, at isa pong motorsiklo at isang cruise van. At siyempre, natamaan din po yung isang pawn shop at isa pong kainan at isang stall po ng tubig doon po sa nasabing lugar po. Apo. Sir Noel, good morning po. Si Idol Mark po ito ng IFM News Prime. Sir, ito pong mga na involved po sa aksidente po itong 13 tas pang 14 nga po itong ating pong truck at saka yung pong mga establishmento na dalawa. Kamustahin po namin ang kalagayan po nung pong mga sakay na biktima, lalong-lalo na po yung mga, kasi kita namin sa video, may mga wasak na sasakyan po, Hepe. Yes sir, magandang umaga po. Luckily sir, yung mga na-involve po ng mga pasahero po dito ay mga slightly injured po sila. And itinakbo po ng ating NDRRMO, RHU ng ating bayan ng Rosales dito po sa Contrato Estrella Hospital po. And lahat naman po sila sir is nakalabas na po kagabi po sir. Opo. May estimated na po dito na total damage po ba, Hepe? Kung magkano po ang total damage po nitong mga properties po na ito? Sir, actually, yun na lang po yung hinihintay namin, sir, yung actual estimated damage sa mga nasabing sasakyan. At the same time, yung mga establishmento, sakaling mag-file po sila ng karampatang kaso laban po dito sa truck driver at yung nagmamay-ari po ng truck, sir. Opo. Sir, ito po bang truck driver po at saka pahinante po niya, nasa kustodiya na po ninyo? Yes, sir. Actually, yung kanya pong truck is naalis na po doon sa kinalalagyan niya and napunta na po namin doon sa impounding area sa may boundary po ng Nueva Ecija saka sa Rosales. And babalik po sila ulit ngayon sir para pag-usapan po yung pwedeng maitulong ng nagmay-ari ng truck. At the same time, kung po yung magiging hakbang din po ng mga sir, yung mga medyo heavy damage yung mga kanilang mga sasakyan sir. Opo, sakali po na magsampa po ng kaso, ano po ba ang pwedeng kaharapin po na asunto po nitong lalo yung truck driver po natin? Sir, malaman sir, itong masasampahan po siya ng reckless imprudence resulting to damage to property at the same time yung
multiple physical injury po, sir. Opo. Hepe, panghuli na lang, ano po ba daw pa talaga ang naging dahilan po dito po sa, ewan ko, nawalan po ng control po talaga itong truck po na ito sa inyong investigasyon po? Ayun, sir. Base naman po doon sa CCTV footage, sir, at the same time, yung sinasabi ng truck driver, sir, nung nakahinto po siya doon sa may, ano po, sir, sa may tulay, approaching, ano po, sa may cruising dahil naka-red light po, and nung naka-green light na po, umabante siya, and nung tinignan niya, sir, kung kakagat yung preno niya, ayun, sir, wala na po siyang preno na sanhi po ng yung aksidente na nabanggit po, sir. Pero may possibility rin po ito, Hepe, na kung sakaling magkasundo sila sa compensation na lang, wala nang asunto. Ayun, sir, kung magkasundo po sila is wala na pong asunto, sir. Okay po, maraming salamat po, Police Major Noel Kabakungan, ang ating pong PNP Rosales Chief of Police. Thank you, Idol Ron. Go ahead. At ayan, Idol Mark, nakapanayan natin si Police Major Noel P. Kabakungan ng PNP Rosales. Yun na lang, latest update at full update na kasi napakinggan na natin yung detalye ng naganap na insidente. Kami magbabalik, Idol Mark, muli ito si Idol Ron Nakasipak. Idol na. 104.7 IFM. Report! Gising na!